Magandang agham Pilipinas. Ito ang programang una sa mga napapanong balita tungkol sa agham, teknolohiya at inomasyon para sa bayan. Ito ang DOST Report. Ako po ang inyong kapatid si Mahoy Orin Miranda. At kasama po natin ang kalihim ng kagawaran ng agham at teknolohiya, ang nag-iisang DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña. Magandang agham po si Boy. Magandang araw, Onin, at magandang araw sa ating mga taga-subaybay. Akin ngayong ibibigay ang aming report na accomplishment sa DOST, sa mga agencies at regional offices sa week na ito. Gaya ng dati ay mag-umpisa tayo sa kalusugan, susundan ng kabuhayan, kaayusan at kinabukasan. Oras na po para maging balita sa mga updates tungkol sa agham at teknolohiya sa anumang sulok ng Pilipinas. Straight from the SLPO 40, DOST Secretary Fortunato Boy de la Peña. Ang una ay ang kalusugan. Ang una nating report ay nanggagaling sa DOST Philippine Council for Health Research and Development. At sila ay nagbigay ng update sa kanilang programa na ang pamagat ay Discovery of Cardiometabolic Bioactives from Plants in Central Philippines. Ito ay sa ilalim ng ating Tuklas Lunas program. So the Tuklas Lunas Development Center of the University of San Carlos has entered its second phase of pursuing the herbal track of the Tuklas Lunas or Drug Discovery and Development Program of the DOST through the PCHRD. The program, which is led by Dr. Patrick Lim of the University of San Carlos, seeks to discover cardiometabolic bioactives from plants in the Central Visayas that can be used as complementary medicine, glycemia, hypertension, hyperlipidemia, and hypercholesterolemia. There are three components of the projects. The first one is the screening for cardiometabolic, is the in vitro toxicity and orthogonal assays for cardiometabolic bioactives. And the third one is the ethnobotanical survey of medicinal plants in Bohol, Masbate, and Romblon. That was the first one to be completed. So the above-mentioned projects are intended to screen cardiometabolic bioactives from the plant extracts used by traditional herbalists in Cebu. DOST, with the support of DOH, may use the results from the above-mentioned projects as an alternative or complementary treatment or supplements for cardiometabolic disorders, while the commercialization and patent licensing efforts in the future may be pursued through the University of San Carlos Knowledge and Technology Transfer Office. Okay, so this is the status of the three projects that were mentioned. So the projects 1, 2, and 4 have been completed, and the remaining project is, of course, to come up with the products in capsule and other forms. Now, the second report is also coming from the DOST PCHRD, and this is regarding the termination of the Ivermectin trials upon the recommendation of the DOH, and the PCHRD Governing Council has decided to discontinue the study to evaluate the efficacy, safety, and effect on the viral clearance of Ivermectin in COVID-19 patients. The decision was arrived at during the DOST PCHRD Governing Council meeting held on May 11, 2022. The following were the basis for the decision. Number one, delays on the project, such as the submission of deliverables. Number two, the lack of clinical benefits of ivermectin based on the recent studies. Third, the issuance of the recommendation against the use of ivermectin. And fourth, the availability of effective therapeutics for the early phases of the COVID-19.
actually shall we say, the deciding factor here is the recommendation of the DOH to terminate the clinical trials. The third one, under kalusugan, is the report of our DOST Food and Nutrition Research Institute, which has been discussing with the Johns Hopkins University regarding the objectives of the collective study that they intend to do on the modeling of sugar, salt, and saturated fat intake among Filipinos. So the DOST FNRI team is led by Dr. Imelda Angeles Agrepa. And this is, as I said, to review the objectives of the modeling of sugar, salt, and saturated fat intake among Filipinos. So this is still on the negotiation stage. Now we move on to kabuhayan. The first item under kabuhayan is a report on DOST's support for the development of non-wheat flours and other products. And the interesting item here is that the Coco Pandesal, which is a project of the Philippine Baking Industry Group, okay, is going to be launched in early June. The DOST, because of its concern for the rising price of wheat flour due to geopolitical circumstances, has actually initiated this project, with the DA, the DTI, the Philippine Coconut Authority, the BCO Philippines, and the Philippine Baking Industry Group, or PhilBaking. The last two are industry groups. DOST has convened several meetings to figure out which local flours can be used as alternative to wheat flour. The group considered cassava, sweet potato, and coconut flour, among others. And at the moment, it appears that the coconut flour is the one with the least cost. Okay, and so the PhilBaking group decided to formulate a Coco Pandesal that uses both wheat flour and coconut flour. And it is the DOST Food and Nutrition Research Institute which performed the nutrient analysis of the Coco Pandesal, and this will be launched by the group in June. The next item under kabuhayan is a report coming from DOST Region 5, and this is regarding the pioneering work of one of their SMEs in Bicol, Rockwell Enterprises Incorporated, in the commercialization of DOST's Tsunami Early Warning Device, which was developed by the Advanced Science and Technology Institute. So DOST Region 5 recently showcased the technology upgrades that they have provided to a local business in Legazpi City, Albay, particularly with its own tsunami early warning system devices. Rockwell Enterprises Incorporated, which actually started in 1976, has been into the business of fire extinguishers. But this time they also have expanded their product line, and this includes now the Tsunami Early Warning Device using licensed technology from the DOST Advanced Science and Technology Institute. To date, the business has already been able to respond to the needs of provinces that are prone to natural disasters. As of this writing, they have already fabricated 10 units of the Tsunami Early Warning System and have already installed 7 of them along Rawis, Legazpi City. Their major clients are Legazpi and Bakakay local government units, and one LGU in Mindanao has also ordered 3 units from them, as well as the Daet LGU. Coming from Region 2, grants for community empowerment through science and technology for the livelihood equipment to be used by several organizations in Nueva Vizcaya.
The new beneficiaries, which will go into different kinds of livelihood projects, and for which the grant has been given for the acquisition of equipment, are the following. We have the Kabuuan Ginger Association in Bayumbong, the Pineapple Farmers Association in Dupax del Norte, the BUA Indigenous Association in Casibu, Nueva Vizcaya. So this was attended by our DOST officials headed by the DOST Undersecretary for Regional Operations. And the expectation is that it will increase their production by at least 10%. They will also be able to develop new products and eventually improve their economic status. The next report comes from the DOST National Capital Region, stating that they have 43 new overseas Filipino workers availing of the I-Forward PH assistance. I-Forward PH assistance refers to the Innovation for Filipinos Working Distantly from the Philippines, which is a program of assistance for OFWs who want to set up technology-based micro-enterprises here in our country. And these are mostly returning Filipino overseas workers. So the batch for 2022 just for the National Capital Region is a total of 43. Okay, and they will undergo 2 phases of this program. The next report comes from DOST Region 12, and this is regarding their holding of a webinar on Philippine Halal certification. So this was done last May 11 virtually, and the aim is to equip participants with the knowledge of on how to prepare their businesses and establishments to be halal ready for halal certification. There were 95 participants who attended the event. The webinar gave emphasis on Philippine national standards and Philippine National Halal Certification Scheme, which were thoroughly discussed by one specialist for DOST Region 12. Okay, and actually there were also other resource persons. The food safety team leader was Ms. Marichu Sinulinding, and the vice chairman of the Halal Authority, Engineer Paisar Gadia, were also served as resource persons who discussed the halal electrification, the halal certification process. The next report also comes from DOST Region 12, and this is their award of a total of 6 million as grant for livelihood and disaster risk reduction and management programs or projects of beneficiaries in Sultan Kudarat under the Community Empowerment through Science and Technology program. Allow me to enumerate the beneficiaries of this particular fund that was released by DOST Region 12. The first one is the Lumoyon Youth and Senior Citizen Alliance Development Association. This is mostly for cardava and banana growing. And the second one is for the Stallion Agrarian Reform Beneficiary Association. And this is regarding a project on calamansi processing. The third one is the Kapilan Small Coconut Farmers Organization, and actually they are also planting cacao in their areas, and so the assistance actually is on tablea processing. We also have the Bayasong Farmers and Fisheries Council Association, and their project is on the upgrading technology for fish processing. The next one, okay, is the Samahan ng mga Kababaihan, and this is the provision of science and technology assistance on banana-based processing. This is in the area of Tinomigues, Lambayong, and the beneficiaries also include the Baliwan Bangsamoro Farmers Association, okay, in addition to the
samahan ng mga kababaihan. The next beneficiary is the Makabangon Farmers Association, and this is also a project on banana-based processing. The next one, Farmer Association, and this is for a project on mushroom culture and spawn production. This is in Sinapulan, Columbio. The next beneficiary is Columbio Local Council of Women, and this is an assistance program on mango and calamansi juice processing. We also have the Rural Improvement Club of Sukob, okay? And the project here, of course, would also, we have also the Rural Improvement Club of Sukob, and they will be doing a project on banana chips processing. The next beneficiary is the Sitio Blanca Farmers Association, and this is on coffee processing. The next one is the Bupanday Bida Irrigators Association, and this is actually a project on mushroom spawn production and culture. And then we also have the PPATT ABA Irrigators Association, also on the mushroom spawn production and culture. And the last beneficiary is the Datu Wasay Coffee Growers Association, which is on the upgrading of the coffee processing industry in their area. And these beneficiaries have a total, involve a total amount of 11 million pesos. This is the livelihood component of the Community Empowerment through Science and Technology program. Now we move over to kaayusan. The first one actually is a report coming from the DOST National Capital Region, and this is regarding the support that they have extended to the Unified Logistics Pass project of the LTFRB. The DOST NCR, through Regional Director Jose Palatalinghong III, turned over 250 mobile devices and 344 power banks to the Land Transportation Franchising and Regulatory Board last May 16 at the ARTA office in Quezon City. And this initiative actually is in support of the implementation of the Unified Logistics Pass, or ULP project. The ULP will streamline the issuance of Certificate of Public Convenience, or CPC, and the validation process of vehicles through a unified QR code, which will facilitate easier border and port entry restrictions for both private stakeholders and public authorities. Now, the next report, still on kaayusan, comes from Region 8, and this is the award that the DOS Region 8 gave for technology intervention. This is in northern Samar. It involved the turnover of 200,000 pesos as a grant under its Community Empowerment through Science and Technology, or CEST program. And this was given to the University of Eastern Philippines, or UEP, for the implementation of their project entitled Science and Technology Action Frontline Emergencies, or SAFE, for rehabilitation and stream bank stabilization of Katubig River using bamboo, nipa, and mangrove. So the project actually aims to rehabilitate the Katubig River through riverbank stabilization using bamboo and nipa that would ultimately transform the Katubig watershed into climate-resilient watershed that can support sustainable development of the area, as well as lessen the impact of climate-related disaster risk, and support a stable source of livelihood for the communities along the river system. The next report comes from the DOST Philippine Institute of Volcanology and Seismology, and this is regarding their conduct of a training on the use of the GeoRisk PH platforms for local governments. PBOLs conducted 2 workshops to capacitate 7 personnel from the local government of Pavia, Iloilo, and 46 technical staff from the Department of Agriculture. And the training was done last April 28 to 29 and May 5, 2022, respectively.
The next report comes from DOST Cordillera Administrative Region, which reported that they, together with a number of partners, have conducted training on basic geographical information systems for mapping and risk assessment. So this was held on May 4 to 6, 2022, and the participants were from the provincial and municipal disaster risk reduction and management offices of the different municipalities in Mountain Province, okay, as well as from the Mountain Province State Polytechnic College and the local government units in Mountain Province. The next report actually is the inauguration of the new Bicol Pagasa Center. This happened last May 17, and I'm very glad I was present during the inauguration. And this building will serve as the Bicol Pag-asa Center, okay, located at Magayon Drive, Barangay Cruzada, Legazpi City. The new center is one of the many Pag-asa PRSDs. Okay, PRSD refers to Pag-asa Regional Service Division throughout the country that will provide forecast and warning for the Bicol region and provinces of Romblon, Oriental Mindoro, and Northern Samar. Its establishment is part of DOST's ongoing efforts to strengthen and modernize the Pag-asa field offices nationwide. This is in an effort to broaden the agency's service on the countryside and enhance effectiveness and efficiency within their area of jurisdiction. So finally, we move over to kinabukasan. The first item here is a report that Congressman Jose Salceda received the DOST award for what was called the House of Representatives, or HOR, proponents of responsive and outstanding engagement in science. So Albay Representative Joey Sarte Salceda received the first ever DOST Heroes Award. Okay, those heroes refer to House of Representatives exponents of responsive and outstanding engagement in science, and this is a very special award. The Heroes Award was given to Congressman Salceda for his invaluable contributions to the Department of Science and Technology in pursuing DOST-related legislations and upholding the importance of science and technology in the country. The awardee, Congressman Salceda, actually co-authored the following laws: the Republic Act 11035, an act institutionalizing the Balik Scientist Program; Republic Act 11312, an act strengthening the Magna Carta for scientists, engineers, researchers, and other science and technology personnel in the government, amending for the purpose Republic Act number 8439. We also have Republic Act number 11363, which is the Philippine Space Act, Republic Act 11337, the Innovative Startup Act, the Provincial Science and Technology Office Act, the Republic Act number 11534, or the Corporate Delivery and Tax Incentives for Enterprises Act of 2021. This is what we call CREATE. And the Education Act of 2017, as well as the Republic Act 11467, or the so-called Sin Tax Law, okay, of 2020, and lastly, the Republic Act number 11569, or Estate Tax Amnesty Extension. He principally authored bills that were enacted into 11 other laws passed during the 17th Congress and 17 other laws in the 18th Congress. He served as the principal sponsor and or author of the Science for Change program. The Virology and Vaccine Institute of the Philippines Bill, the Philippine Atomic Regulatory Commission, or PARC Act, and the National Measurement Infrastructure System Act. He has also consistently supported and defended the approval of the DOST annual budget
at the Committee on Appropriations and plenary from 2016 up to the present. The next report comes from the DOST, Technology Application and Promotion Institute, and this is on their presentation of their 2023 to 2032 roadmap. Last May 13, 2022, the DOST, Technology Application and Promotion Institute, presented its 10-year institutional roadmap from 2023 to 2032, and this was during the launching of the DOST TAPI roadmap and stakeholders recognition, which was held on May 13, 2022. The director presented the strategic plan of the Institute, including the desired goals and outcomes from 2023 to 2032 and beyond. The next report still comes from the DOST Technology Application and Promotion Institute, and this is regarding their discussions with the World Bank on possible collaboration in offering technical assistance to communities through science and technology. So the last meeting they had was last May 12, 2022 to explore the details of the possible collaboration. The next report is on bilateral relations. The Iranian ambassador, the officials discussed the implementation of the activities agreed upon during the first Philippines-Iran Joint Committee meeting in 2020, which were postponed due to the pandemic. So with the situation getting better, the scientific visit for health collaboration in Iran will now be pursued. And this will be from May 20 to May 31, 2022. And the next report is actually coming from our international cooperation unit, which says that on May 10, 2022, the DOST from the Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources R&D held an exploratory talk with Dr. Michael Puckett, a U.S. Embassy Science Fellow and a microbiologist in the U.S. Department of Homeland Science and Technology Division, who specializes in rapid detection of African swine fever or ASF. During the meeting, Dr. Reynaldo Evora, PICARD Executive Director, shared some of the Council's programs and initiatives with the higher educational institutions, as well as the private sector, and of course, a balik scientist who was into ASF, particularly on diagnostics. And now the last item in my report states that the U.S. State Department and NASA briefed the DOST and PhilSA on the Artemis Accord. The briefing was done on May 13, 2022, wherein the U.S. State Department and the National Aeronautics and Space Administration, or NASA, briefed the Department of Science and Technology, the Philippine Space Agency, and the Department of Foreign Affairs about the Artemis Accord, which is a U.S. and NASA-led initiative. The Artemis Accords initiative defines the principles based on the 1967 Outer Space Treaty. It will guide participants in common civil space goals for peaceful exploration of the Moon and Mars to ensure a secure and transparent environment. So that ends my report for this week. I would like to thank all our agencies and units which contributed to this, and I would like to thank media for their continuing effort to disseminate science and technology information for our people to benefit from them, and of course with certain constraints. Maraming salamat. Magandang araw uli sa lahat. Maraming salamat po, Sir Paul. Natungin po rin yung kabuuan ng DOST updates para sa daling linggo. May namiss ka mang balita, maaaring po itong balik-balikan, istahin lamang ang aming website, dostv.ph, o i-download ang DOSTV app sa inyong Android phone para pwede ka manood ng DOST Report anytime, anywhere.
sa amin pong pagbalik. Makasama natin ang ilan sa media partners ng DOST na sinisigurong makararating ang magandang balita tungkol sa agam at teknolohiya sa kanilang reyon. Magpungay BBPU, magpabalik pa ang DOST Report. Flavors of Science. Kikilitiin namin ang inyong pag-iisip, pati na rin ang inyong panlasa sa mga kaalaman tungkol sa siyensya sa likod ng produksyon ng pagkain. Ibabahagi namin ito sa aming official Facebook at Instagram pages, pati na rin sa aming YouTube channel. Mag-like, follow at subscribe na sa DOST Picard. Kayo po'y nakatutok sa DOST Report. Minsan ang tinaguri ang government's best kept secret, ang Department of Science and Technology. Kaya naman mas pinaiting po ng DOST ang mga inisyatibo ito para maiparating sa mga Pilipino ang kanilang teknolohiya at serbisyo. Isa pong paraan na kanilang ginawa ay ang pagpapalawak at pagpamatibay ng kolaborasyon sa media. Tama ka, Onin. Sa tulong ng ating mga kaibigan sa media ay naipaabot natin ang ating mga balita tungkol sa agham at teknolohiya. At nakita naman natin na sa nagdaang 6 na taon, nagsimula tayo sa awareness level ng publiko sa science and technology mula sa 6%, pero noong 2021 ay umangat ito sa 24.5%. Magandang improvement na yan in terms of awareness. Kaya ngayon naman, pagpapatuloy natin ang ating panayam sa ating mga kaibigan sa media. This time, sila ay galing sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Makasama po natin sila, Ms. Frances May Macapagat mula sa Philippine Information Agency Region 11, Ms. Larissa Piscos, news anchor and teleradyo host ng Happy Morning Show sa DWAD 1098 kHz. Si Ms. Carla Leda mula sa Philippine News Agency Region 6. At si Mr. Virgilio Villapol, ang publisher ng Ang Jari Natin Laguna Scope News at Makabuluhang Balita. Magandang araw po sa inyo. Unahin nating kausapin ang ating kasamang si Frances May Macapagat mula sa Philippine Information Agency sa Region 11. Magandang araw po, Secretary de la Peña, gayon din kay Sir Onin at sa kapwa ko taga-media na kasama natin ngayon. Magandang araw sa ating lahat. Ano po ang gampanin ninyo bilang kasapi ng Department of Science and Technology 11 Multisectoral Governance Council? Salamat po sa tanong, Sir Onin. Ako po ay nagre-represent sa aking ahensya, ang Philippine Information Agency or PIA. Kasapi po ang PIA sa Department of Science and Technology 11 ang gumagabay sa DOST para sa tama at epektibong execution ng DOST Strategic Plan. Malaki po ang role ng PIA sa nasabing council sapagkat natutunan sa haba ng panahon na kaakibat ng pagpapalago ng science and technology ang tamang paggamit ng impormasyon at ang malawakang pagpapalaganap nito upang mas maabot ang mas maraming tao na siyang makikinabang sa dalang kabutihan ng siyensya at teknolohiya para sa araw-araw na buhay. Dahil kasama ang PIA sa nasabing council, mas naging conscious ang DOST sa kahalagahan ng boses ng mga information experts o communicators upang ang bawat proyekto o programa ng DOST ay mabilis at epektibong makakarating sa mga mamamayan. Nagkakaroon ng mga media briefing kung saan tinatalakay ng mga science experts ang isang proyekto at nagkakaroon ng engagement sa media na siya namang tumutulong sa DOST upang mapalaganap ang nasabing impormasyon sa mas nakararami. Maliban sa media briefing, nagiging regular na rin ang paggawa ng press release na siyang dinidisseminate. Sa tingin mo, anong mga uri o klase ng balita sa science and technology ang interest ng mga taga Region 11 at ano naman sa tingin mo ang
mga kailangan pa naming maipahatid na balita sa kanila at bakit? Dito po sa Davao Region, nagkaka-interes ang mga tao sa mga stories o information gaya ng bagyo, baha, lindol at iba pang klaseng disaster na agad namang binibigay ng DOST gamit ang iba't ibang platform gaya ng social media, radio at television. Maliban sa mga balita tungkol sa disaster information and management, isa rin sa mga isinusulong ni DOST 11 Regional Director Dr. Anthony Sales ay ang Grassroots Innovation on Science and Technology. Napakarami pong mga gawa sa linya ng science and technology ang ating mga kapatid na katutubo na dapat ring malaman at magamit ng ating mga eksperto para maiangat ang pamumuhay ng mga kapatid natin na IPs. Kailangan rin pong malaman ng mas maraming tao at lalong-lalo na ng mga potential investors itong mga innovations na gawa ng ating mga local inventors. Ito ang pamamaraan na mas makultivate natin ang ating local talents and local experts na siyang magpapatibay sa ating local economy gamit ang science and technology. Ms. Frances, sa experience mo with DOST, anong mabuting pagbabago ang nangyari tungkol sa pagbibigay ng balita o impormasyon ng DOST sa media at sa publiko? Masasabi ko po na mas conscious na and mas proactive ang DOST family ngayon sa pagbibigay ng balita o impormasyon sa media at publiko. Mas napaigting ito sa nung napagdaanan natin ang COVID-19 pandemic kung saan mas napukaw tayo sa kahalagahan ng mabilisang pagbibigay ng tama, wasto at hindi fake na impormasyon o balita. Sa parte naman ng media, hindi na mahirap umagilap ng balita o impormasyon on SNT or Science and Technology dahil alam na rin ng DOST kung papaano mag-alaga at mag-sustain ng isang healthy relationship with the media. Maraming salamat, Ms. Frances May Macapaga. Ngayon naman po ay makasama po natin si Ms. Narisa Piscos. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Maraming pong salamat sa pagpapaunlak po. Nagsimula sa pagbabalita tungkol sa science and technology. Nagsimula po ito, Secretary Boy, nung meron pong media na mga kasama natin na in-invite po nila ako kasi hindi naman po talaga ito ang kino-cover ko dati. So mahilig lang po ako dun sa mga issue na kung saan po ay hinahanapan ko po ng solusyon pero hindi ko po mahanap yung time na yon. Kaya nag-try po ako sa DOST dahil alam ko kapag po DOST medyo mahirap na parang hindi po ayon sa akin. Parang opposite po kasi ito sa mga ginagawa ko. Kaya po nag-try lang talaga ako nung araw na yun. Yung 17 po yata yun, Sec. Batay sa iyong karanasan, anong uri po ng SNT news ang interes ng mga tao? At anong uri naman ang kailangan pang maiparating sa kanila? Yung interest po ng mga tao dito sa lugar namin, Sir pang-araw-araw na pamumuhay, yung ginagamit po nila lagi, ano po. Nung panahon po ng pandemic, lalo na, dito po sila nagka-interest. Yung pagtatanim ng mga gulay. So, nagkataon po na nakita ko yung mga senior citizen na pumahog po sila sa pagtatanim ng mga gulay. And then, ina-interview ko po yun. At nakakatuwa naman po, mabilis po ang pagtugon talaga ng DOST sa kanila. Lalo na po kay Secretary Fortunato de la Peña. Agad-agad po sila binigyan ng tulong. So yun po yung ginawa nila hanggang ngayon ay patuloy po yun. At yung nagkaroon po sila ng mas malawakan pa na pagtatanim. At yung naging kabuhayan na rin po nila. And naging malaking tulong din po sa health nila. Ang maganda rin pong nangyari dito, yung halimbawa po yung mga dating walang trabaho o yung mga marites na tinatawag po, wala na po silang time para sa ganun dahil abala na po sila sa
pagtatanim ng gulay or paghahanap buhay. Dahil meron na rin po sila kasing tinatawag na community fresh market. So sumulong po talaga at yun po yung kailangan din nila yung mga training na naibigay naman ng DOST. So marami po sila natutunan. Tapos yung mga housewife po ay abala na rin sila sa pagtatanim. Lahat-lahat po halos eh. Yung mga dating umiinom, yung wala pong ginagawa, inom lang ng inom. So ngayon po abala rin po sila sa pagtatanim ng mga gulay. At malaking tulong po ang DOST dito sa dahil dati hindi po nila kilala yon. So ngayon, akala nila is hindi lang akala nila parang more on science or technology, yung pala pwede rin sa buhay nila, yung pang everyday life nila po, katulad ng pagtatanim ng mga gulay. Yan. So yung uri naman po ng kanilang pangangailangan, yun po yun na yung kaalaman pa po no sa mga ibinigay na po ng DOST at higit pa doon yung inaasahan pa rin po nila dahil bawa po ibang mga pangangailangan bukod sa gulay. So basta yung alam nila kung saan po sila makakakain at saan po sila pwedeng magkaroon ng hanap buhay. So willing po ang mga tao rito, yun po ang kailangan nila na tulong sa DOST. Yung kung ano pa po ang pwede para doon, tatanggapin po nilang lahat yon. So open po ang mga dito sa area namin kung ano po yung pwede pa pong maibigay sa kanila. So yun naman po ang maganda kasi tinatangkilik na po talaga nila yung mga programa ng DOST. Sa experience mo, Narisa, ano ang mga pagbabagong naganap tungkol sa pagbibigay ng balita ng DOST tungkol sa agham at teknolohiya base sa iyong karanasan? Sa media, sa malaking pagbabago, una muna po sa akin, Sec, no, dati kasi yung programa ko po, parang lagi kong hinahanap yung solution, kung anong solution doon sa mga nakikita ko report. Ang totoo po, nahihirapan ako maghanap ng solution. Hindi po masolusyonan. Unlike nung nag-start na po ako mag-cover ng mga dito sa DOST po, na very informative na yung aking mga balita, mga dinidiscuss ko po sa aking programa. Marami pong mas lalong nakinabang at parang mas nabigay yung solution doon sa mga problema na hinahanap-hanap ko na hindi ko mahanap-hanap noon. So ito po pala, akala ko kasi mahirap i-cover yung DOST. Yung pala, hindi naman dahil tama po, sabi ng iba na ito pang araw-araw na pamumuhay. So yun po yun na malaking tulong sa akin dahil ako din po mismo ay sa pakinig ng forum, ng presscon sa DOST, ang dami ko rin pong natutunan sa personal na buhay ko po at pagpapasulong bilang isang media. So malaking bagay po ito at sa ating naman sa pamayanan, sa ating mga kababayan po ay naging lumawak po ito, no? Lalo na po doon sa area ng Talisay. May 3 barangay po doon na tinangkilik na rin po nila yung mga programa ng DOST na malaking tulong din po sa kanila yun dahil hindi po pala nakakarating yung ibang tulong ng gobyerno sa kanila. Kasi yung kakabasa po nila sa mga report ko din po yun. So, at yung nakita rin po nila sa nangyari dito sa area ko sa Angono New Normal Farmers Association na nabuo po ay na-inspire din po sila doon. And yung mga taga Bulacan din po dumalaw, na-inspire din po sila doon sa mga stories na nagawa ko po sa vlog. Hindi lang po kasi radio ang ginawa ko na rin po. Ultimo po, YouTube, lahat po ng social media. Multitasking, ako lang po lahat. Dahil siguro na-inspired po ako sa magagandang istorya mula po sa DOST. Para pong nakukonsensya po ako pag hindi ko po na ipalabas. Dahil alam ko, yun po ang kailangan ng ating mga kababayan. Alam ko na parang yun po ang solution talaga sa mga problema po para maiangat po yung ekonomiya ng ating bansa. Para sa sarili ko lamang po yun, Sec. Kaya ganda lang po yung dedication
na patuloy po ang pagsusulat ko at pagbibigay ng magagandang balita po mula po sa DOST. Maraming salamat, Ms. Darissa Piscos. Dumako naman po tayo sa susunod nating panauhin si Ms. Perla Lena mula sa Philippine News Agency Region E6. Magandang araw po, ma'am. Magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw, Sir Onin. Magandang araw po as Secretary de la Pena. Maraming salamat din sa iyo, Perla. Maraming salamat sa pagpapaunod mo sa aming imbitasyon. Sa tingin mo, ano talaga na maiparating natin sa ating mga mamamayan ang mga balita at impormasyon tungkol sa agham at teknolohiya? Siguro particular na sa iyong region na nasasakupan ng ating region 6. Alam po natin na napakahalaga po na malaman hindi lamang po ng taga-Western Visayas, kundi po ng buong bansa kung gaano ka-importante yung siyensya, teknolohiya at inobasyon. Dahil ito ay makakatulong upang mapaunlad at mapagaan ang ating buhay. Halimbawa po noong sa kasagsagan ng pandemic, yung DOST Region 6 po ang nag-develop. Inadapt po ito nationwide and we know po kung ano kahalaga yung gamit nito sa panahon ng pandemya. Sa gamit ng ESPAS po, pwede silang mag-coordinate sa kanilang mga lugar na gustong puntahan sa mga local government units. So napabilis po ang koordinasyon. Hindi po nagkaroon ng problema ang mga gustong bumiyahe. For example, galing sa isang probinsya, pauwi naman sa kanilang lugar na gustong puntahan. At saka dito rin po sa Western Visayas, sa pamumuno po ni Director Hilonga, marami po mga innovation na nagaganap. Halimbawa, nung may packaging engineering po dito sa Iloilo, ino-offer po sa isang universidad. Malaking tulong po ito sa mga MSMEs upang yung kanilang mga produkto po ay ma-prolong yung shelf life. Kasi dati, parang mamabilis po na masira yung mga produkto nila. But with this bagong introduce ng DOST, sa tulong po ng balik siyentesta po natin, malaking improvement yung nangyari po sa buhay ng ating mga MSMEs. Isa pa rin po sa magandang introduce dito sa Western Visayas, ito po yung Green Technology Business Incubation para po ito sa mga startup. So marami kasi yung mga budding entrepreneurs dito sa Region 6. Only that, kailangan nila yung tulong upang paano ma-enhance or ma-develop yung kanilang mga ideas. Sa tulong po ng Green Technology Business Incubation po na ito, binibigyan sila ng number of years na pwede nilang i-develop yung kanilang idea. Libre po yon sa tulong po ng DOST. So alam ko marami pong mga MSMEs, hindi lang po ito mga younger generation po ito na naka-avail po ng services ng Green Technology Business Incubation dito po sa isang university dito po sa Iloilo. At saka meron pang maraming mga innovation na nangyayari dito sa Western Visayas na masasabi ko na nakapag-benefit talaga ang mga Ilonggo. Just last month po, nag-open dito yung 115th na seismic station ng PHIVOLCS. Alam po natin na ang Western Visayas ay prone din siya sa mga hazards, flooding, typhoon, so earthquake. So with the use of this seismic station, magkakaroon po kami ng mabilis at mas accurate po na information in case na may mangyayari pong mga earthquake or any disaster dito po sa Western Visayas. So sa palagi, ang mga innovation po sa ating mga mamamayan po. Ano po yun, ma'am, yung madalas na hinaharap ninyo sa isang science and technology story na sabihin po ninyo ay makakakuha ng atensyon o maupukaw ang gusto ng mga tao? In terms naman po sa mga stories, kasi depende po sa sector na focus eh. Pero pag dito kasi marami yung MSMEs. So palagay ko po yung istorya na makakatulong sa kanila. For example, yung set up po natin na project, 'di ba? We're giving fund para sa mga entrepreneurs para ma-develop nila yung kanilang business. Tapos meron din po tayong grant and aid na. So maganda po siyang gawa ng storya. At saka parang mas interesting siya kasi alam niyo po,
mahirap maging writer sa science and technology. Yung mga terminologies po, talaga mahirap malaymanize. So yung palagay ko is sa katagal-tagal ko na po nag-cover ng DOST, itong mga projects, mabilis siya gawa ng storya at mabilis makarelate po yung mga viewers or mga listeners po namin. So more on mga MSMEs po na support ang magandang focus po dito sa Region 6. And isa pa, yung sa disaster risk reduction and management po, maraming mga initiatives yung DOST dito. So isa din po yun sa magandang focus ng storya kasi yung po, dapat kailangang turuan natin yung mga tao dito na magiging disaster resilient. Pero na base sa iyong experience, ano sa tingin mo ang mga naging pagbabago tungkol sa pagpapahatid ng DOST ng mga balita tungkol sa science and technology? Alam niyo po, yung DOST ng mga stories, very inspiring po sila. Hindi lang po buhay ng mga tao na nakakabasa ng storya namin ang nagbabago yung buhay. Kahit kami po na media, yung mga practitioners po, parang na-inspire kami na ay pwede pala kami mag-venture into something. Ay hindi lang kami mag-rely sa sweldo namin. Pwede pala kami mag-engage sa business. Pwede pala kami matap yung DOST para tulungan kami. No, 'di ba? Kasi alam niyo po yung buhay ng media, medyo hindi naman, 'di ba? Especially sa probinsya, medyo mahirap. Reliant kami sa 15-30 na salary. Pero with the help of the DOST, pwede kami magiging entrepreneurs po. And another thing, nagiging marites naman kami. Ano yung latest ano po yung latest sa DOST? Sino po yung mga experts na pwede naming ma-refer sa mga friends namin na probably nangangailangan din sila ng tulong, only that hindi nila alam kung saan sila pupunta. Dito po sa DOST, pwede namin silang ma-refer din. And alam po namin na merong maraming ditong mga entrepreneurs sa Iloilo na malaki yung nabago sa kanilang buhay dahil po sa tulong ng DOST. So, napaka-inspiring po yung storya sa DOST. Alright. Maraming salamat po, Ms. Perla Lena. Ngayon naman po yung mga kasama natin, si Mr. Virgilio Villatron. Sir. Magandang araw, sir. Okay. Una, dumabati po ako sa 64th anniversary at ng DOST at sa aking elder brother sa pagsusulong ng DOST. Maraming po salamat, Secretary Boyd de la Peña. Matanong ko na lang, Ber, paano ka ba nagsimula dito sa pagbabalita sa science? 30 years ago, ako po talaga interested sa science and technology. Nagkaroon po ako ng close contact sa mga director ng ang Laguna Provincial Office ng DOST napatayo sa kapitbahay ko sa Bagong Bayan. And then doon ko po nakita ano ba naman nagawa ng DOST. Long before, in-introduce na si Tronella. Naging interesado ako doon sapagkat una na hindi na tayo nag-import ng essential oil. Kapag tayo na po gumagawa ng essential oil. Sa tulong po ng local government, sa tulong po ng DOST, at sa tulong po ng mga citizen, tagumpay po yung proyekto ng Citronella. Nung napalitan na po, alam naman niyo sa government, hindi po ako pagka nagpalit na ang local government, iba na rin ang programa. Kaya yung Citronella ay nawala po. Ngayon, sumama na lang po ako kay Sunny Capiriña. Good afternoon, Sunny. Nakikinig ka. Isinama niya ako sa San Pedro. Sa lahat ng project ng ni Sunny ng provincial, ako po naman hindi empleyado ng pero interested akong sumama. At nakita ko kung paano tinutulungan ng DOST ang maliliit na negosyante. Ang maliliit na nagpapasimula pa lamang hanggang sila'y nag-grow. At ito na nga po resulta, malaki ang utang na loob ng industrialization ng apat na bayang maliliit na naging syudad ngayon sa DOST. Yun po. Ngayon, maraming salamat. Hindi po magiging industrialized ang First District of Laguna kung hindi sa DOST. Dapat sila po ang nagtiwala, sila po nagpondo, sila po ang malalay. At dahil sa pagbisita ko, nakita ko po ngayon yung pinagmamalaki, Bet Padilla, sinama niya ako sa buong Pilipinas na mag-ipon. Mas marami akong nalaman at marami akong naibahagi
sa aking mga kababayan sa lungsod ng San Pablo. Hmm. At ayun nga po, natural lang po ang mga tao, to see is to believe, hindi po nagbabasa, tamad po sila magbasa. Ay ako'y kasusulat na pawid ng kamay ko, wala rin nangyayari. Kaya sabi ko, to see is to believe, dito po gagawin sa aming barangay San Mateo, ang lahat ng sinasabi ko, at hindi naman po ako pababayaan, Sir Fortunato de la Peña. At nung nag-inaugurate po yung ating Agricultural Trading Center, hindi man po kayo nakadalo, nagpadala po naman kayo ng Undersecretary. Nakita po niyo na andun mga teachers, na andun ang iba't ibang sector, naging interesado sa mga technology na ipinamamahagi ng DOST. Maraming salamat. Sir, maitanong ko lang po sa inyo, ano ba ang uri pa ng SNT News and Stories ang kailangan pong malaman ng inyong mga kababayan? Okay, sa mga news stories po, lahat ng news stories na sinubaybayan ko po at ako po yung naging bahagi rin ng pag-iikot, marami po akong compilation ng mga sinulat kong news stories at malaki po ang pinagbago ng kamalayan ng mga tao sa aming pinuntahan at hindi ko ayun pong pagsasalarawan ng iba't ibang mga pangyayari. Alam ko pong limited ang oras ko dito, ano po, ipapahabol ko na lang po. Saan po kami nagpunta, paano po tinanggap yung mga technology yung ipinamamahagi ng DOST, nandiyan po ang Cavite, nandiyan po ang lahat news item ang tinatawag ng mga balita tungkol sa DOST. Malaki po na dulot ng kaunlaran sa lungsod sa Calabarzon ng DOST. Lahat po sila ay nagsilago, nagkaroon sila ng tiwala. Yun ay pamagitan po ng dyaryo at ang aming pakikipag-usap sa mga tao. Ano naman, Bir, ang mga pagbabagong nakita mo tungkol sa pagbibigay namin ng balita sa media? Sa pagbabalita po sa media, okay po. Sabihin na maganda po. Sapat una na. Kalimitan po ng mga balita ko, kinukuha ko rin dyan sa press release ng DOST. Sinusubaybayan ko po yun. Lahat po lumalabas doon, nakita, ay po testigo na ang lahat ng inilalabas ko, clippings, ay lahat ay buhat po sa inyo. Na naipamahagi ko na po sa mga constituent ko dito sa Calabarzon. Nabasa na rin nila yon mula sa noong una tawag nila suka toyo. Ngayon po naman, pero hindi ko na po tinatawag na suka toyo, departamento na okay sa teknolohiya. Yan po ang tawag ko ngayon sa DOST. Ito ang departamento na okay ang lahat ng teknolohiyang ipinamamahagi nito. Doon po, pinadala ko sa inyo mga clippings, sino po magpapaliwanag kung paano po kami bilang media ay naging tulay sa impormasyon. Napadala ko na po lahat yun. Dahil nalalapit na po ang 64th anniversary ng DOST na ating ipagdiriwang sa susunod na buwan, ano na lang po ang mensahe niyo una para sa DOST at ikalawa para sa mga mamamayan na nakasumaymay po sa ating programa? Magsimula po tayo kay Ms. Macapagal. Maraming salamat po. Maraming salamat DOST dahil natutulungan niyo po ang aming ahensya, ang Philippine Information Agency upang maiangat ang kahalagahan ng pagbibigay ng tamang impormasyon at balita. Marami po tayong na-realize lalo na nitong COVID-19 pandemic, mas napahalagahan ng tao ang science and technology and innovations. Ang mga nahirapan po dahil sa pagsara ng mga kumpanya o trabaho ay nabigyan ng pag-asa at oportunidad para gamitin ang science and technology upang bumangon at magsimulang muli. Para naman sa ating mga manonood, maraming salamat din sa inyong kumbaga sa inyong pagtangkilik sa mga gawa ng DOST at patuloy po sana kayong patuloy niyo po sanang ma-appreciate ang mga ginagawa po ng mga mabuting gawa ng Department of Science and Technology. Una sa lahat po, Secretary Fortunato de la Peña, congratulations po sa inyo lahat. Lahat po ng bumubuo ng DOST sa Calabarzon, Luzon, Visayas, Mindanao, lahat po kayo, congratulations po sa inyo. And ang payo ko lang po sana na
or mensahe ko lang po na mapanatili nyo po yung pagiging organized. Kasi yun po yung mahalaga, yung pagiging organized nyo po. Napakahigpit ng DOST pagdating dyan. Pero yun po ay malaking tulong sa aking sarili na napapansin ko po, lalo na po yung actual ko po na nakikita yun. So yun po, very organized po. And gawa ninyo yung pagkilay at may kalidad, may kantidad. Lahat po, halos ang mga staff or mga opisyal ng DOST ay may mga dignidad po kayo. Dahil yun po ang kailangan ng ating bansa. Naniniwala po kasi ang inyong lingkod na yun po ang solusyon na kapag po ay may ganito kataas yung ating tawag doon yung level ng pagserbisyo po. So, hindi po posible na umunlad talaga po tayo. And syempre po para doon sa ating mga manonood, sana po tangkiligin po talaga natin itong science and technology dahil pag nanonood po tayo, nagbabasa, tayo rin po naman nakikinabang dahil mga sinusulat dito is natataon po yun na yun ang kailangan natin para yung mga problema po natin ay masolusyonan kahit sa pagkain, sa mga iba-iba pong pitak ng ating buhay. Nandito na sa DOST, nahihirapan lang ako. So yun po yun na sana po lahat tayo ay maging bahagi na po ng ating pang-araw-araw na buhay ang siyensya at teknolohiya. Lalo na po sa mga kapwa ko media na sana po ay meron lang po sana tayong slot man lang na kahit ilang minuto para po dito sa siyensya at teknolohiya dahil pag pinabayaan po natin ito, para na rin nating pinabayaan na bumagsak yung ating ekonomiya ng ating bansa. So yun lamang po and congratulations at marami pong salamat sa lahat. Happy anniversary sa DOST. And laking pasasalamat ko po sa DOST. No? Nabigyan ako ng pagkakataon po na makashare naman yung experience ko sa pag-cover ng departamento na ito. Kay Sir Rowan, Director Elongga, maraming salamat. At sa mga tao po, sa mga nanonood ngayon, huwag po kayong magdalawang isip na pumunta sa opisina po ng DOST kung nangangailangan kayo ng tulong. Handa po sila na bigyan kayo ng kaukulang tulong upang ang inyo pong mga posibleng mga proposed na mga businesses or na gusto ninyong buhayin or gusto ninyong mas ma-improve pa. Andiyan lang po ang DOST. Huwag po tayong magdalawang isip po na puntahan sila. Ang hamon ko lang po sa kapwa ko mga mamamahayag, huwag po kayong tumigil. Sapagat una na kayo po ang magiging haligi ng DOST. Patuloy nyo at pagpatuloy, ang tingnan ninyo sana mga may edad na, yung aming depekto, huwag na nyo tanggapin. Ang aming nagawa, yun ang inyong tularan. Sapagat una na, ang buhay ay mawala man ako, tuloy po rin ng DOST at mananatiling gabay sa pagunlad ng ating agam at teknolohiya. Muli maraming salamat po sa lahat ng ating mga panauhin. Sekboy, baka may mga nais po kayo pumatid sa ating mga taga-subaybay. Una sa lahat ay nagpapasalamat ako sa ating mga nakapanayan ngayon, ating mga friends from media sa pagbibigay nila ng oras para dito. At marami akong natutuhan din sa kanilang mga sinabi. Halimbawa, yung mga sinabi ni Perla na sabi niya, kami pala ay pwede rin makinabang dito sa mga serbisyo ng DOST. At si Flor naman, si Beer ay pinatunayan na niya yan dahil ginawa na niya yung paggagamit ng teknolohiya sa kanyang farm. And of course, in the case of Francis, I think yung aming coordination sa PIA ay talaga namang napakalaki ng naitutulong sa amin. Kahit saan ako pumunta ay nandyan ang PIA. So ang masasabi ko lang, napakahalaga ng development sa ating mga rehiyon. Ito ang susi para mabawasan ang hindi pagkakapantay-pantay at naniniwala ako na kung mapapaunlad natin ang ating mga rehiyon at mga probinsya ay unlad ang ating bayan.
Maraming salamat po, Sekmoy, at siyempre sa ating mga panoy ngayon. Maraming pong salamat sa inyong pagkapaunlak sa aming imbitasyon. Hiling po namin ay patuloy pa ang pagsuporta po ninyo sa DOST. Sekmoy, imbitahan po muli natin ang ating matang sumabay na abangan ang Siyensika bukas at sa linggo. Isa na namang kahilingan ang tutuparin ng agham at teknolohiya sa Siyensika, Pinoy Popular Science para sa lahat. Abangan po ninyo ang aming bagong kwento sa Sabado at Linggo. At ito ay tuwing ika-8 ng umaga kung Sabado at Linggo at ika-4 ng hapon, Sabado at Linggo din. Ito po ay sa CNN Philippines. Sinanyayahan namin kayo na patuloy na panoorin ang Siyensika, Pinoy Popular Science para sa lahat. Mas marami pang balita mula sa mundo ng agham at teknolohiya ang ating pag-usapan. Kaya tutok lamang po ating Biyernes alas 4 ng hapon dito sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Para tumutok sa mga websites at FB pages ng ating mga ahensya ng DOST para sa latest happenings nila at mga events tungkol sa iba't ibang R&D projects at mga inomasyon. Bisitahin din ang DOST Philippines FB page para di makalili sa mga kalinya activities ng DOST. Ako po si Orin Granda. Ito ang mga balita may kinalaman sa agham, teknolohiya at inomasyon, hatid ang pagbabago para sa mas maunlad na mundo. At ako po muli ang inyong lingkod, Secretary Fortunato de la Peña ng Department of Science and Technology na nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na pagsubaybay sa DOST report. Maraming salamat po.